Pinaplano naman po ng pamahalaang lungsod ng Dagupan ang paglalagay po ng mga kiosk at computer terminal sa ilang tanggapan ng lungsod upang mapadali ang pag-aayos ng appointment at pagpoproseso ng mga dokumento ng publiko. Ayon sa lungsod, tinalakay ang naturang plano sa isang pulong kasama ang Bureau of Internal Revenue or BIR Region 1 bilang bahagi ng pagpapalakas ng koordinasyon upang mailapit pa ang serbisyong pamahalaan sa mga residente. Layunin po ng panukala na mabawasan ang abala at linawin ang proseso ng transaksyon lalo na sa mga serbisyong nangangailangan ng appointment at kaugnay na dokumentasyon. Binigyang diin na ang hakbang ay bahagi ng pagtugon ng lokal na pamahalaan sa patuloy na pag-unlad ng teknolohiya at sa pangangailangang gawing mga epesyente ang transaksyon sa mga tanggapan. Sa oras na maipatupad, inaasahang makatutulong ito ang mga kiosk na mas mapabilis pa ang daloy ng serbisyo at sa pagpapabuti ng karanasan ng publiko sa pakikipagtransaksyon sa pamahalaang lungsod ng Dagupan. IFM News. IFM News. IFM News.